katuwang. Mag-aalmusal po ako kasi tatapos lang ng trabaho. Naglaba ako. Kaya gutom na ako. Samahan niyo po ako sa aking pagkain. Almusal. Ito po. Kape. Siyempre po pag umaga kailangan may kape. Ito po kalderetang buto-buto ng baboy. Tsaka laing. Dilis. At tsaka itong adobo na may saging. Sinangag. Kain po tayo. Samahan niyo ako. Hello po sa mga kaibigan ko. Gutom na ako. Sigurado marami ako makakain nito. Paborito ko po ito, laing. Laing na medyo maanghang. Tapos ito saging na manamis. Matamis. Isa lang ako dito sa bahay. Nasa school lahat sila. Tapos nagtrabaho yung isa. Ako naiiwang mag-isa. Ito, ginisang dilis na may kamatis. Sarap nito. Kalderetang buto-buto ng baboy. Pero mas gusto ko itong laing. Masarap.
sarap po nitong saging. Ito na yung kanin. Ito pong dilis, masarap siyang papaki. Meron pa akong dessert. Saging. Laki. Sa panonood. Tapos na po akong kumain. Maraming salamat po. Bye!